Hello guys, presenting my Puto Maya with matamis na mangga. First time ko itong ginawa guys, yung may mangga yung partner ng puto. Mas sanay ako na si Kwate yung pinapartner namin dito sa puto na malagkit. Tama lang yung tamis at yung alat guys, itong aking ginawang puto. Pati yung luya, nalalasahan din, kaya hindi ako mahihiyang i-share sa inyo kung paano ko to ginawa. So kung gusto niyo pong malaman guys kung paano ko siya ginawa, panoorin niyo lang po yung aking buong video. Big love shout out to my members. Food Glove by Rose Ann. Joyoj. And Jende Channel. Guys, kinudkod ko yung luya. Hindi ko inubos yung tatlo, may natira pang isa. Kasi masyadong marami, gawa nung 2 cups lang naman yung aking lulutuin. So, 2 packs yung aking ginamit na 50 grams. Pinala ko lang siya dito sa hot water. 3 cups. Ibababad ko lang itong aking ginger. So ito guys, hayaan ko muna itong lumamig na nakababad yung ginger dito para lumasa yung ginger dito sa ating Puto Maya. So balikan ko na lang ulit to guys, ibababad ko lang siya hanggang sa lumamig. Ilagay ko na yung sugar guys para manusaw siya habang nainit ko yung ating 1 cup yung aking sugar at saka ito 1 1/2 teaspoon na salt. Palamigin ko lang siya ng gusto bago ko siya ilagay doon sa aking malagkit. Ang aking malagkit guys, hinugasan ko na siyang mabuti. So ang gagawin ko naman ngayon, ilalagay ko na dito yung aking gata. Yan, sasalain lang natin para hindi sumama yung mga pulp ng ginger. So, ito na guys. Ilagay ko na yung gata dito sa aking malagkit na rice. So, ang gagawin ko na lang ngayon, hayaan ko lang siya dito hanggang sa ma-absorb ng rice yung ito guys. Sasalang ko muna siya sa apoy. Patutuyuin ko lang bago ko siya ilipat doon sa steamer. Kasi pag dito ko siya lulutuin, ano siya, yung masusunog yung ilalim. Kaya patutuyuin ko lang yung tubig nito, tapos lipat ko na siya sa steamer. So ayan na guys, kumulo na. Halo-haloin ko lang para hindi masunog sa ilalim. Tapos pag natuyo na siya, saka ko siya ilipat sa steamer para doon ko siya ipain-in.
para hindi masunog yung aking malagkit. So, ganyan lang. Halo-haloin lang hanggang sa matuyo. At saka ang bangon niya, amoy ano siya, amoy luya. Malapit na siya mag-dry. At ito, wala siyang kumapit sa aking kaldero. Yan. Habang pinapatuyo ko siya dito guys, yung aking steamer, ipakulo na rin ako doon para ready na siya sa paglipat. So, ano guys, wala na siyang tubig, kaya lipat ko na siya doon sa steamer. So, ano na, kita nyo wala siyang walang dumidikit. Guys, nilipat ko na siya dito sa aking steamer. Dito ko na siya hayaan hanggang sa maluto. Ayan siya. Hindi siya nasulong sa ilalim. Pero kung dyan ko siya hayaan hanggang sa maluto, kung dyan ko siya iinin, talagang ang daming masasayang kasi nasusunog talaga. Ito ng aking steam na Puto Maya. Ang ganda ng pagkaluto. Tsaka wala talaga siyang totoo. Kaya gusto ko itong ini-steam.